May 3-in-1 coffee ka ba? Gawin natin itong extraordinary dessert in just 5 minutes. Mapapa, ang sarap, grabe ka talaga. Napakadali lang nitong gawin. Pagsamahin na ang mga ingredients at haluin ito. Over medium heat, pakuluan natin ito ng 1 beses. Ang ibig sabihin nito, once na nakita nyo na kumukulo ang ating mixture, patayin na natin ang apoy. Meron ako ditong mold na eksakto lang ang ating measurement. May sukat itong 6.5 by 2.5 inches. Nilagyan ko ito ng chocolate syrup at ipinahid ko ito sa loob ng ating mold. Dahan-dahan dito ilagay ang coffee mixture jelly. Ilagay ito sa ref hanggang sa mag-set na ang ating jelly or for minimum 4 hours. And now it's done! Our 3-in-1 coffee jelly. At shoutout nga pala sa ating mga viewers na nagko-comment sa ating mga videos. Ito ay sina My Specialty Recipe, Met's Kitchen, Glyza MTV, Ryan Budget Meal, Crystal Terrace Channel, Shamaitan, at Best Friends Kitchen. At kung gusto nyo rin ma-shoutout dito sa ating channel, pakisulat na lang sa comment box. Maraming po salamat sa inyo lahat and bye!